Umabot sa atensyon ng Central Luzon Event Suppliers Association na may mga kasamahan silang naging biktima ng scam kamakailan. Sa Facebook post ng grupo, sinabi nilang maraming event suppliers ang ipinasok ang kanilang pera sa mga investment para magkaroon ng dagdag kita. At dahil marami ang gipit ngayong pandemya, marami rin ang sumusubok sa bilis yaman schemes gaya ng recruitment, pyramiding, double your money deal at ang hindi otorisadong pag-i-invest ng pera. Hindi naman kasi kailang economic impact ng pandemya sa kanilang sektor dahil ipinagbabawal pa rin ang mga social gathering. Ikinalungkot ng Central Luzon Event Suppliers Association ang pangyayari at pinaalalahanan ng ibang event suppliers na maging mas maingat sa mga ganitong uri ng scams. Huwag daw mag-invest o maglagay ng pera sa mga bagay na hindi lubusang naiintindihan. Halimbawa, ang 30 to 40% return of investment daw sa loob ng ilang linggo ay isang panlaloko kung minamadali kang magdesisyon para mag-invest sa kanilang iniaalok dahil baka mapag-iwanan ka, magdalawang isip ka na raw dahil malamang scam yan. Ilang mga uri pa ng pangloloko ang ibinigay na halimbawa ng grupo upang mabigyang babala ang iba nilang kasamahan, gayon na rin ng publiko. Ang totoong investor daw ay magbibigay ng sapat na panahon sa kanilang potential investors na pag-aralan at itindihin ang kanilang options. Samantala ay pinagdiriwang ngayong linggo ang World Investment Week. Kasabay nito ang muling pagpapaalala ng Securities and Exchange Commission o SEC kontra investment scams at sa pagsusulong ng matalinong pamumuhunan. Ang World Investors Week ay isang pandaigdigang kampanya ng International Organization of Securities Commissions. Bilang bahagi ng selebrasyon ng World Investors Week, ihahatid ng SEC kasama ang iba pang miyembro ng SEC Campaign Network ang isang webinar para tulungan ng publiko na malaman at maiwasan ang investment scams. Ang How to Spot and Unmask Investment Scams webinar ay gaganapin sa October 8 at maaaring mapanood ng kanilang live stream sa Facebook page ng SEC. Samantala, kung kayo ay nabiktima o may alam na sangkot sa investment scam, maaaring makipag-ugnayan sa Enforcement and Investor Protection Department sa pamamagitan ng email address na epd@sec.gov.ph. Jennifer Salenga, CLTV News.